lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon, Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan, sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karoling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusa ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-alinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba,
puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Pumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na,
Pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Sa bayan ng lupang hinirang, ako ay sinilang, kung saan sumisikat ang mukha ng haring araw. Kayumangging ginto ang kulay, may sariling kultura at buhay. Sa lupa ng mga bayani, tayo ay sinilang, kung saan nagdidingning ang mga bituin sa langit. Nakaukit ang kasaysayan ng sariling lahi at kabayanihan. Bayani, ako ay sinilang, kung saan nagdidingning ang mga bituin sa langit. Nakaukit ang kasaysayan ng sariling lahi at kabayanihan. Ito ay kanta, pag-ibig ang amin. Ito ay kanta, kapayapaan ang tinig. Ito ay kanta, kalayaan. Mahiwaga, alab ng puso ko ay ang aking sandata. Bayan o bayan, nasa iyong kamalayan ang tagumpay at kinabukasan. Bayan o bayan, ika'y mapayapang mandiligma at sinag ng bawat kalooban. Bayan o bayan, taglay mo ang magiting na lakas ng makabagong pag-asa. Bayan o bayan, liwanag ka sa landas ng mga dakilang pangarap. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisigil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya, kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo, aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching.
Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We are
Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining adlaw sang Martes. Kung sa diin ka na sa ulog naton ang kapiyastahan ni San Juan ika-23, Santo Papa. Gani, ang kasugtanan sang paghidait ginhimo upod sa iya, sa bagay nga ginhimo siya nga pangulo sang templo kag sang mga tawo, ang kadungganan sang pari sa walay katapusan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpabantog si San Juan ika-23 sa iya pagkasantos kag pagtulunan. Karon nga adlaw sa amon pagpadungog sining imo Santo Papa, imo nga mangin kaangay kami sa kapawa, agud maiwagan ang tanan nga mga tawo sang amon maayo nga mga binuhatan, kag ang amon mga tagipusoon magdabdab sa pagigugma sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 37, tubtob 41. Sa makahambal si Jesus ini, ginagdas siya sa isa ka Pariseo nga magkaunupod sa iya. Gani nagsulod siya sa balay, kag nagpungko agud nga magkaon. Apang ang Pariseo na tingala sa matanupang daniya nga si Jesus, wala na'y magpanghinaw sa wala pa siya magkaon. Ang Ginoo nagsiling sa iya, kamo nga mga Pariseo, ginatinluan ninyo ang gwa sang kupa kag pinggan, pero sa sunod ninyo puno kamo sang kadalok kag kalainan. Mga buang-buang, hindi bala ang naghimo sang gwa, amuman ang naghimo sang sulod. Apang maghatag kamo sang limos gikan sa inyo tagipusoon, kagang tanan magin matinlo para sa inyo. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, kita pagaupda ni Sister Phoebe Lacse, FMA, Daughters of Mary Help of Christians. Mayong adlaw, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Phoebe. Mayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga mga nagapalamati sa sining nga radyo. Kaupod sang Pariseo si Jesus, ang bukal sang tanan nga grasya. Pero, nga abala kung ano-ano pang iya nga ginakabalakan. Kamo nga mga Pariseo, siling ni Jesus, ginahugasan ninyo ang guwa lang sang bahin, sang tasa kag pinggan, bilang ritual. Pero ang sasulod ninyo, puno sang kadalok, kag kalautan. Kung kita papilion, ano ang mas importante? Ang matinlo nga kamot o matinlo nga tagipusoon? Ang guwa o exterior o sulod, interior? Maathag ang mensahe ni Jesus. Importante ang malimpyo nga tagipusoon. Tungod kung malimpyo ang tagipusoon, malimpyo man ang magawa sa aton bibig, sa aton hunahuna. Dalisay nga hunahuna, kag tagipusoon. Kung ang tawo puno sang kaakig, kag kaugot, puro reklamo, paglibak, kag madasig lang sa iya maghambal sang malain, sa iya isigatawo. Kay tungod, tanan nga aton, ginapakita, bunga, kaghalin lang sa aton sulod, sa aton tagipusoon. Mga buang-buang, amo ina ang tawag ni Jesus. Sa mga tao, mga buang-buang, amo ina ang tawag ni Jesus sa ila. Gani, agud manging matinlo kamo, siling ni Jesus.
kaluuyin ninyo ang mga imol, kag indi ninyo pagdaloki kung ano aman ang ilang mga kinahanglanon. Ang pinakakongkreto kung paano makitaan kung ano katinlo ang sulod, ang interior, ang aton tagipusoon. Amo ini ang pagbulig sa aton isig katao, labi na gid sa nagakinahanglanon. Plantita ka ba? Kung ang habi mo nagatanom sang malain nga buot, o sa Tagalog, nagtatanim ng sama ng loob, pues plantita ka nga. Pero kanugon kay tungod wala ka sang anihon maski pila pa katuig. Ano ang magatubo? Kadalok, kahisa, matinaason, pagkaugot, hasta nga magadalom ang aton kaakig. Kag mabudlayan kita, magpatawad. Ang paghatag sang pasaylo, gintudlo man sa aton ni Jesus, nga pwede man naton mahatag nga limos sa aton isig katao, ang aton putli nga pagyuhong, ang paghatag sang pasensya, kag tanan nga kaayuhan, pati na ang paghatag sa aton tiyempo, amo man ang pagpamati sing maayo, ang pinakamaalwan nga pwede naton mahatag sa isa kag isa. Labi na gid sa mga kabus. Gani, pwede makahatag ang tanan. Wala pinakamaimol nga hindi pwede makahatag. Mag-ampo kita. Jesus, ikaw ang kapawa. Ikaw ang ginhalinan sang tanan nga grasya. Patagi kami sang grasya nga kami mangin maalwan. Ano man ang amo na baton nga regalo, ihatag man tani namon nga regalo sa iban. Labi na gid sa kabos kag nagakinahanglanon. Amen. Madamo gid nga salamat Sister Phoebe sa pagupod sa amon diri sa kahanginan kag sa pagpaambit nimo sang imo nga refleksyon na hanungod sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Kabay nga nakabulig gid ini sa aton tagpalamati kag madala man nila ini sa ilaman nga pagpanikasog sa pagpangabuhi sang pulong sang Dios sa matag adlaw nga tanan. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga semana Sister Phoebe. Para sa mga luyag makigangot sa mga madre sang Daughters of Mary Help of Christians, pwede ka mo makigangot sa ila paagi sa sini nga address: St. Mary Mazzarello Ladies Residence, number 13 Lasal Avenue, Bacolod City. O kon mag-text sa cellphone number 0995-2727-110. O kon makigangot sa ila FB page, Salesian Sisters of Don Bosco, Philippines and Papua New Guinea. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo